Matapos naman yung masilayan ni Tandang Gamoy, agad naman yung tumayo para paunlakan ang nais mangyari ng dalawang bruha. Habang naglalakad sila papalapit sa mga ito, mariin naman nilang pinakikiramdaman ng paligid upang magawa nilang malaman kung meron pa ba itong ibang kasamang nagmamanman sa kanila. Maya-maya pa, hindi pa man sila gaanong nakakalapit sa mga nilalang na yon, doon na nila napansin ang pag-ahon sa ilalim ng lupa ng mga insektong animong nabuhay sa mga bagay na itinanim ng mga ito noong nagdaang hapon. Inaasahan ng kanyang maestro na nagtatanga ng lason ang mga insektong yon, subalit ni katiting na pag-alala wala siya doong ipinakita. Sa isang iglap, bigla naman silang natigilan sa kanilang paglalakad nang marinig nila ang utos ng dalawang bruha sa mga insekto nitong pumapaikot sa kinaroroonan nila. Pagsilay ni Tandang Gamoy na mabilis na papasugod ang mga insektong yon, agad naman itong ikinumpas papaikot ang kanyang hintuturo at kasabay nito ang pagtigil ng mga insekto sa kanilang harapan mismo. Sa sobrang lakas ng pagkakalipad ng mga nilalang na yon, ramdam na ramdam ni Toto ang napakalakas na hangin buhat sa puwersahang pag-atake nito sa kanila. Sa puntong yon, nasisiguro niya na kung hindi napigilan ng kanyang maestro ang ataking yon, malamang sa malamang nagkandabutas-butas na ang kanilang mga katawan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa mga insektong tumigil sa kanilang harapan, doon niya napansin ang animoy pag-utos dito ni Tandang Gamoy na wasakin ang katawan ng mga ito sa pamamagitan ng pagpapakalat ng lason na napapaloob sa kanilang mga sistema. Hindi naglaon, paisa-isa namang nagsibagsakan ang mga nilalang na yun sa lupa at unti-unting nawawala ng buhay. Dahil sa ipinamalas na kakayahan ng matanda, tumawa lang naman ang dalawang bruha habang nakatingin sa kanila. Maya-maya pa, bigla naman yung napatuwad at kasabay nito ang mabilisan nitong pag-atungal ng napakalakas na siyang naging sanhi upang agad namang lumitaw sa kanilang harapan ang grupo ng mga mambabarang na kanina pang nagmamasid. Kagaya ng mga nilalang na nasilayan nila sa galyon, hindi rin pangkaraniwan ang mga nilalang na yon. Pakiramdam noon ni Toto, napakalayo nito sa mga pangkaraniwang mambabarang na madalas nilang masilayan sa kanilang lugar. Bukod kasi sa nagtatangan yon ng mga hindi pangkaraniwang espiritual na presensya, pansin na pansin din niya ang mga kakaiba nitong anyong dinadala. Matapos nilang masilayan ang pagpapakita ng mga ito, kampante namang lumapit dito si Tandang Gamoy habang nananatiling walang imik. Nang magkaharap na sila ng grupo ng mga nilalang na kanyang pinakawalan, mahinaho naman siyang nagwika doon ng, "Huwag niyo sanang ikakagalit kung minamaliit ko kayo. Natural na sa akin ang bagay na ito, buhat nang wala akong makitang katunggali na magpapanginig sa mga balahibo ko. Payo ko lang sa inyo mga kaibigan, bigyan niyo ko ng magandang laban." Kasabay ng pagwika nito ay ang pagbigay naman nito ng abiso kay Toto na iwasang tumulong habang nakikipagsaya yon sa mga nilalang na yon. Dahil sa inilahad ng kanyang maestro, wala naman siyang nagawa kundi ang maupo sa tumba-tumba nilang bangko habang nagbabalat ng kamoteng pinakuluan nila noong umaga. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpatuloy ang pakikipagpakiramdaman ng mga nilalang na yon hanggang sa dumating ang puntong paisa-isa ng sumugod ang mga ito. Pagsilay naman ni Tandang Gamoy sa ginawa ng mga nilalang, purong pisikal na lakas lamang ang kanyang pinamalas. Bagaman iisa lang ang baon nitong mutya sa katawan, na kapag tatakang hindi yun magawang masabayan ng mga mambabarang. Yung tipong kapag inaatake nila si Tandang Gamoy, bago pa man tumama ang kanilang mga armas sa katawan nito, kusa yung tumitigil sa ere. Yon ang nagiging dahilan kung bakit madali yung naiiwasan ng kanyang maestro. Ang labis pa noong ipinagtataka ni Toto na kahit nakatalikod ito,
Hindi ito nagagawang matamaan ng anumang bagay na ibinabato roon ng mga mambabarang. Pakiramdam nga niya, sa lahat ng oras merong proteksyong nakabalot sa katawan ng maestro niya. Anuman ang lakas ng kalaban nito, hindi yun sapat para mapangibabawan ang bukod tanging kakayahan nito. Dahil sa mga bagay na kanyang nasaksihan, doon niya napagtanto, hindi pa niya lubusang nauunawaan ang lahat ng sikreto ng ermetanyo. Makalipas pa ang humigit 1.5 oras, kitang-kita na ni Toto ang panghihina ng mga nilalang na yun. Kahit anumang abilidad ang gamitin ng mga mambabarang, hindi ito sapat para magawa nila itong mapangibabawan. Maya-maya pa, habang nakikipagbuno ang mga ito sa maestro niya, bigla naman siyang napatayo nang lumitaw sa gilid na parte nito ang lalaking nakataas sa isa sa mga kulungan ng galyon. Pag-unday nito ng saksak gamit ang armas na lumitaw sa kaliwang kamay nito, agad naman yung nawasak dahil sa pangunahing depensang nangingibabaw sa katawan ni Tandang Gamoy. Dahil sa pangyayari, agad namang lumayo ang nilalang, kung saan nagkaroon naman ng pagkakataon ang maestro ni Toto para harapin ito habang nagwiwika dito ng, Ikaw pala ang nararamdaman ko kanina. Akala ko kung sino na. Ano kaibigan? May kakayahan ka bang sa akin man lang ay makipagsabayan? Bigyan mo ko ng magandang laban. Matagal ko na yung pinakaasam-asam. Nang marinig ito ng lalaki, muli naman yung sumugod sa kinaroroonan ni Tandang Gamoy, pero ganun pa rin naman ang nangyari. Dahil sa nakatuon ang kakayahan nito sa paggawa ng kahit anong sandata na maisip nitong gawin, hindi na yon naging mahirap sa matanda para salagin. Makalipas lamang ang ilang minuto nilang pagbubuno, nanatiling nakatayo si Tandang Gamoy sa harapan nito at walang ginagawa. Yung nilalang naman, halos mawalan na ng lakas sa kadahilan ng ultimo ang mahaba nitong buto na nagdudugtong sa kanyang ulo at bewang na gawa na nitong magamit sa kanya. Pagramdam naman ni Tandang Gamoy na wala na yung magagawa, ngumisi lang naman ito habang dahan-dahang humahakbang papalayo sa simbolong pasimple nitong iginuhit sa lupa. Pagsilay naman ni Toto sa tinapakang simbolo ng kanyang maestro, doon niya napansin na yon ang ika-4 na salita ng 7 palabras. Toto, makinig ka. Bawat kataga ng 7 palabras, parang salamin. Kapag henyo ang gumagamit nito, magagamit mo ito katulad sa pamamaraan ng paggamit ko. Mapaminsala sila sa mga kalaban natin, subalit pambihira ring proteksyon ang maaari nilang maibigay kung gagamitin mo ang kanilang mga kakayahan na salungat sa pagkakaalam mong paggamit dito. Ito ang pilosopiya sa 7 buhay na salita ng Diyos. Wika ni Tandang Gamoy, pagsipat nito sa kanya. Matapos nitong makapagwika, agad naman yung pumulot sa lupa ng isang patpat kung saan taimtim naman itong binulungan ng una at 5 kataga. Pag-ihip ng matanda sa patpat na yon, kitang-kita niya kung papaano yon nagkaroon ng espiritual na anyo na siyang naging sanhi upang pangilagan yon ng mga mambabarang na nasa kanilang harapan. Hindi mawari ni Toto pero para sa kanya, isang ordinaryo lang ang patpat na yon. Maya-maya pa, pagpalo ng kanyang maestro sa isa sa mga bruhang malapit dito, laking gulat na lamang niya nang biglang bumagsak ang katawan nito habang mabilis siyang naaagnas. Sa pagkakataong yon, wala nang nagawa ang mga kalaban ni Tandang Gamoy kundi siya ay pangilagan. Sinubukan pa nitong tumakbo papalayo pero pagbigkas ng matanda ng 2 salita na sinabayan nito ng sumpa, wala na yung nagawa kundi ang bumalik sa kubo nila. Pagtipon ng mga nilalang sa harapan ng matanda, nag-aangil lang naman ang mga ito at naghihintay ng pagkakataon para makipagpatayan. Maya-maya pa, pagtayo naman ng lalaking pilit nakikipagtunggali sa maestro niya,
Buong lakas naman yung sumugod, subalit pagtama ng buto nitong umusli sa kanyang braso sa patpat ni Tandang Gamoy, bigla naman yung naagnas na halos lamunin na ang kabuuan ng kanyang balikat. Pagbagsak ng nilalang sa harapan ng matanda, buong puwersa naman niya yung inapakan sa dibdib habang binabanggit ang ika-6 na kataga. Pag-ihip ni Tandang Gamoy sa usal na yon, nagmistulang kandila ang nilalang na unti-unting nilulusaw ng nagngangalit na apoy. Hindi naglaon, tuluyan na din yung namatay na siya namang naging hudyat para sa mga natitirang mambabarang na isuko ang kanilang mga sarili sa matanda. Pagluhod nito sa kanilang harapan, inabisuhan naman yun ng maestro niya na alisin ang lahat ng patibong nitong inilibing papaikot ng bahay nila. Dahil sa kautusan nito, agad naman yung tinupad ng mga mambabarang nang walang pagdadalawang isip. Pagbalik nito sa kinaroroonan nila, kitang-kita niya kung papaano nito lunukin ng buo ang mga bitag na ginawa nila. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nanatiling nakaluhod lang naman sa kanilang harapan ang grupo ng mga mambabarang. Dahil sa wala na din yung kakayahang lumaban, nagdesisyon ng maestro niya na buhayin ang mga ito hanggang sa makabalik si Tandang Amang. Yun na lamang kasi ang naisip nitong paraan para naman kahit papaano makabawi yun sa ginawa nitong pagpaslang sa isa sa mga koleksyon nito. Kinabukasan, paggising ni Toto, nadatnan niya ang mga nilalang na yon na abalang-abala sa paggawa ng hardin sa likod ng bahay nila. Pagsilay niyang nandun naman si Tandang Gamoy, minabuti na muna niyang magtimpla ng kape upang maging masigla ang simula ng kanyang umaga. Pagkaraan ng ilang minutong paghahanda, agad naman siyang tumungo sa kinaroroonan ng kanyang maestro upang magpaalam dito sa gagawin niyang pagsasanay. Matapos namang marinig nito ang kanyang abiso, hindi naman yung nagdalawang isip na sumang-ayon sa kanya habang inilalahad nito ang eksaktong kinaroroonan ng mga libretang ginagamit nila. Kabilin-bilinan din ni Tandang Gamoy sa kanya, huwag kakalimutang manalangin sa altar bago umpisahan ang mga bagay na kanyang gagawin. Nang marinig naman ni Toto ang sinabi nito, agad naman siya doong nagpasalamat habang dali-daling tumutungo sa loob ng kanilang tahanan. Habang nasa kasagsagan siya ng pagbabasa ng mga libreta, meron siyang napansing isang libro na animoy naglalaman ng mga iginuhit na litrato ni Tandang Gamoy at ng iilang taong hindi niya kilala. Habang naglilipat siya sa bawat kataga, hindi naman niya napansin ang pagdating ng matanda para pagmasdan ng mga bagay na kanyang ginagawa. Maya-maya pa, nang maramdaman naman ni Toto ang presensya nito, ngumisi lang naman ito sa kanya habang inilalahad ang tungkol sa nakaraan nitong buhay kasama ng mga taong matagal nang pumanaw. Ayon kay Tandang Gamoy, karamihan sa mga taong nakaukit sa librong yon ay kanyang mga disipulo. Naging katuwang niya sa lahat ng bagay, lalong-lalo na sa pananaliksik ng katotohanan ng mundo. Inamin din ito sa kanya, hindi lang 100 taon ang tinamasa ng kanyang buhay, gawa ng paulit-ulit siyang tinutulungan ni Amang. Ito ang nagbibigay sa kanya ng matagal na buhay, kapalit ang kalungkutan ukol sa pag-alala sa kanyang mga nakaraan. Bagaman paulit-ulit niyang dinadaya ang kamatayan, hindi naman yun naging hadlang sa kanya, gawa ng alam ni Tandang Gamoy ang rason kung bakit siya nabubuhay. Dagdag pa nito na, kahit hangad na niyang magpahinga sa ilalim ng mga kamay ng Panginoon, hindi niya pa rin yun magawa-gawa sapagkat meron siyang tungkulin na kinakailangang gampanan. Matapos naman yung marinig ni Toto, hindi niya maiwasang humanga sa mga bagay na pinagdaanan ng matanda. Kahit alam niyang hindi kapani-paniwala ang tinamasang buhay ng maestro niyang yon, nasisiguro niyang yon ay totoo. Ang nag-iisang patunay ni Toto sa bagay na ito ay ang mga nakatalang kasaysayan ng mundo
kung saan merong mangilang-ilang tao ang minsang nanirahan dito na umabot ang edad sa halos 800 taon. Nasisiguro nila na ang mga taong yon ay minsang nakalasap ng kapangyarihan ng punong nagbibigay ng ilang daang taong buhay. Sa mga purong Kristiyano at mga kapatid nating Muslim na nakikinig, alam nyo na kung anong tinutukoy ko. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon din niya napag-alaman ang kagustuhan ng kanyang maestro na maging katuwang siya nito hanggang sa pagwawakas ng mundo. Naniniwala si Tandang Gamoy, malapit nang mangyari ang mga bagay na nakasaad sa propesiya, gawa ng habang lumilipas ang mga taon, mas lalong sumasama ang mga taong naninirahan sa mundo. Mabilis din ang pag-unlad ng sibilisasyon na ang nagiging kapalit naman ito ay ang pagkawala ng tiwala ng tao sa Panginoong totoong naglikha sa atin dito. Dahil sa mga ganitong bagay na ginagawa ng sangkatauhan, kung kaya't mas lalo pang nagkakaroon ng kapangyarihan ang mga dyablo na makapang-impluwensya ng iilan sa mga sugo ng Diyos. Matapos naman itong mailahad ng kanyang maestro sa kanya, agad naman siya nitong isinama sa isang silid na nakakubli sa pinagpapahingahan nito. Pagbukas ni Tandang Gamoy sa pinto gamit ang 2 buhay na salita, doon tumambad sa kanyang mga mata ang iilan sa mga armas na kalimitang ginagamit ng mga taong nakikipaglaban sa lahat ng uri ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa pagkakatanda ng kanyang disipulo, binubuo ang silid na yon ng mga mahihiwagang kalasag at mga armas na hindi naman napapakinabangan ni Tandang Gamoy at ni Toto. Mas pinili nilang gamitin ang 7 palabras dahil para sa kanila, wala nang mas hihigit pa rito. Pagkaraan ng ilang minutong paglilibot nila sa silid, napag-alaman ni Toto na nakalaan ang mga armas na yon sa mga panahong sisiklab na ang digmaan sa pagitan ng mga mandirigma ng Panginoon laban sa mga demonyong nagkukubli sa kailaliman ng impyerno. Gagamitin ito ng mga taong nagmana sa 7 palabras upang ipagtanggol ang mga nasasakupan nila. Naniniwala si Tandang Gamoy na sa mga panahong sumiklab na ang digmaang yon, katuwang siya sa pakikipaglaban sa mga ito. Matapos naman yung marinig ni Toto, agad naman siyang napatingin sa mga mata nito na mayroong halong pagtataka. Nang mapansin naman yon ng kanyang maestro, ngumisi lamang ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Sigurado ako dyan, Toto. Kung gusto mo, maaari ka ring sumunod sa akin. Magsama tayo hanggang sa katapusan ng mundo. Subalit sa paglalakbay natin yan, hindi ko maipapangako sa iyo na wala tayong pagtitiis sa buhay na ito. Tao lang din naman tayo. Nagkakasakit, napapagod, at merong tumatandang katawan. Ang sa akin lang, kung nais mong sumama sa paglalakbay ko, kinakailangan mong talikuran ang lahat ng panlilinlang ng dyablo. Maging kabilang ka sa iilang purong taong naninirahan dito, at sa gayong paraan, papahintulutan kitang uminom ng tubig ng buhay. Samahan mo ko sa aking paglalakbay hanggang sa paraisong ipinangako ng Diyos." Matapos nitong makapagsalita, doon bumungad sa kanila ang isang litratong gawa sa balat ng hayop na merong mapang nakaukit kung saan doon nasilayan ni Toto ang mapa patungo sa paraiso na minsang ipinamana ng Panginoon sa tao. Sa pinakagitnang bahagi ng lugar na yon, nasipat niya ang iilang mga mahihiwagang puno na merong kinalaman sa karunungan ng tao at kamalayan nito sa mabubuti at masasamang gawain. Habang pinagmamasdan niya ito, inilahad sa kanya ni Tandang Gamoy. Doon pumupunta ang galyon ni Tandang Amang para kumuha ng tubig at puno na nagbibigay ng ilang daang taong buhay. Magmula noong nalaman niya ang tungkol doon, wala na siyang ibang inisip kundi ang mga pamamaraan kung papaano niya mapapaunlad ang sarili niyang kamalayan. Naniniwala si Toto na kapag nagawa niya ang bagay na yon, magiging kabilang na siya sa mga purong taong kinabibilangan ng ermetanyo.
Nga pala, ang iilan sa mga taong ito, hindi literal na namumuhay sa mundo ng mga tao. Sa katunayan, ayon kay Manoy Gamoy, mas marami ang kasamahan nila na piniling manirahan sa mundo ng mga engkanto para doon magbantay at makipagdigma. Malakas ang kutob ko, ang iilan sa mga taong ito, minsan ang nabanggit ni Pinuno. Malamang sa malamang, isa sa mga nabanggit ni Pinuno ay wala nang iba, kundi si Lolo Ruben at yung dalawang nakatira sa Siraway. Kayo na lang mag-isip kung sino pa yung iba. Balik tayo sa kwento. Lumipas pa ang ilang linggo dahil sa tulong ng alipin nilang mambabarang, nagiging magaan na ang mga gawain nila. Sa pagsapit ng kabilugan ng buwan, yun naman ang naging hudyat para sa kanila na makipagkita kay Tandang Amang. Sa pagsapit ng araw ng Miyerkules, magbabandang 8:00 ng gabi, nagpasya na silang tumungo sa pangpang ng sapa kasama ang mga mambabarang. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang pagpupumiglas ng mga nilalang sa kadahilan ng ayaw na nitong bumalik sa kulungang kanilang pinanggalingan. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating nila sa pangpang ng sapa, doon na nila nasilayan ang ginintoang galyon na pagmamay-ari ni Tandang Amang. Pagbukas ng entradang pinto nito, agad naman sila doong pumasok at kasabay nito ang mainit na pagtanggap ng matanda sa kanila. Bago sila tumuloy sa loob, nagkaroon muna sila ng konting pag-uusap ukol sa mga nangyari. Nang magkaroon naman ng tsansa si Tandang Gamoy na ilahad ang tungkol sa pagkamatay ng nilalang na nakatakas sa galyon nito, hindi naman maiwasang malungkot ni Tandang Amang sa kadahilanang nag-iisa na lamang yon sa uri nito. Gayunpaman, wala na din naman itong magagawa para maibalik ang buhay ng nilalang na matagal na panahon na niyang pinaka-iniingatan. Para makabawi si Tandang Gamoy sa matanda, ibinalik na lamang nito ang mga mambabarang nang sa gayoy magkaroon pa yon ng karagdagang kagamitan sa pagpapatakbo ng kanyang ginintoang sasakyan. Matapos naman yung marinig ng kaibigan ng kanyang maestro, tumawa lang naman ito habang inaanyayahan sila nitong tumungo sa isang silid na kinaroroonan ng nakuha nitong bunga sa puno na nagbibigay ng 100 taong buhay. Pagpasok nila sa loob nito, gulat naman itong si Toto nang bumungad sa kanila ang isang atis na kulay abo na naroon sa pinakagitnang parte ng hapag. Pag-upo nila sa mga silyang nakapaikot rito, agad naman yung hiniwa ni Tandang Amang kung saan kitang-kita niya ang pagdaloy ng malagintong katas nito. Nang mahiwa na yon ng matanda sa dalawa, binigyan ito si Tandang Gamoy ng kalahating parte, gayon din si Toto. Dahil sa mga nangyari, hindi naman niya maiwasang kabahan sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na yun na ang mahabang buhay na minsang inilahad sa kanya ni Tandang Gamoy. Halos sa sobrang pagkasurpresa, hindi niya maiwasang hindi maniwala sa mga bagay na nasa harapan niya. Naniniwala si Toto, hindi pa yon ang panahon upang magkaroon siya ng ganoong uri ng gantimpala. Dala ng pag-aalangan noon ni Toto, hindi niya maiwasang mapatingin sa kanyang maestro habang mariing pinag-iisipan ang tungkol sa mga nangyari. Nang mapansin naman ito ang kanyang aksyon, ngumisi lang naman yun sa kanya habang nagwiwika ng, Bakit? Ayaw mo ba? Tandaan mo, pagkatapos nito, 5 taon na naman ang magiging pagitan ng pagbisita sa atin ni Amang. Kainin mo na yan. Yan ang pabuya ko sa mga sakripisyo at pagtitiwala mo. Samahan mo ko, Toto. Samahan mo ko hanggang sa wakas ng mundo. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, hindi na siya nag-alangan pang tumikim ng bunga na nanggaling sa punong nagbibigay ng 100 taong buhay. Mga kaibigan, nais ko lamang sabihin sa inyo na dito na magsisimula ang nakakamanghang paglalakbay ni Toto.
Okay, opinyon ko sa kwento. Mula simula hanggang dulo, grabe yung kilabot ko. Lalo na yung sunod-sunod na binanggit yung punong nagbibigay ng ilang daang taong buhay. Kasi gusto ko talagang idein, gusto kong sabihin sa inyo na magkaibang tao to. Pero bakit ganun? Bakit merong pagkakapareho sa kwento nila? Pero ang matindi rito, no? Ang ine-expect ko kasi, dahon lang siya. Pero meron palang prutas. Ano yung sinabi rito? Yung atis na kulay abo. Tapos merong likido na ginto. Grabe, sobrang angas nun. Sayang lang no, hindi nasabi ni Toto kung anong lasa. Kasi curious ako siguro. Paano ba? Manamis-namis na lasang pinya? O para ba tong melon na di ko alam pero parang ang sarap, di ba? Pag naririnig natin. Akala ko yung 3 episode, doon na nagsimula yung totoong paglalakbay ni Toto. Pero hindi pa pala. Magsisimula pa pala siya. Neto na, no, nakakain na siya ng prutas na nanggaling sa puno na nagbibigay ng ilang daang taong buhay. So, episode 4 at 5, siguro bukas natin yon. Pero kung hindi nyo trip na ituloy natin, pwede tayong maglapag ng one hit. So, comment kayo dyan sa baba kung itutuloy ba natin o one hit muna tayo. Yun lang. Salamat.